Yung pera ko na pinagpagurang ko na ilang buwan, nawala na. Nalumo ako nung mga oras na yun. Sabi ko, paano yun? Paano pag hindi na ibalik? Hi! How are you? I'm Anaya Mujib and welcome to my channel! Diba, nakasmile pa rin. Dapat mabuti pa rin tayo kahit na hindi masyado maganda yung mga nangyayari sa paligid. At recently, nag-post po ako sa aking Instagram. Nag-post ako doon nakaraan na, yun nga, may nangyari sa ATM card ko. Nabiktima po ako ng fraud nakaraan at hindi ko alam kung paano, saan, anong nangyari. Basta nung gabi na yun, nasa kalagitnaan kami ng pag-grocery ng asawa ko. Out of the blue, tinignan ko lang yung cellphone ko kung may message ako. Hanggang sa nakita ko na ang dami na palang message sa akin ng bangko. Ang dami ng message doon na sunod-sunod na nag-withdraw daw ako. Tinignan ko yung history. Wala akong maalala na may ganong transaction ako, una sa lahat. Pangalawa, hindi ko naman ginagamit yung card ko. Dahil nga, nagpaplano kaming mag-asawa na magbakasyon, so nagtitipid ako, pinaghahandaan ko. At ganun kami, kapag may isang bagay o isang desisyon kaming gagawin, paghahandaan namin, pag-iipunan namin dalawa. So, in my side, I save all my money in that card. And suddenly, I was victim of fraud. Recently, I received a lot of message from my bank that my card was having a transaction. Hindi ko napapakita sa inyo yung message dahil makikita. I will not show you the message from my mobile because you will see what company. Iwasan lang natin magbanggit ng pangalan ng bank. Naka-receive ako ng message from my bank. So, debit card purchase debit, account number, blah, blah, blah. Tapos, yung amount kung saan, Saudi Riyadh. Riyadh and then SA. Of course, ay yung Riyadh, Saudi yun. And then, nakasulat yung available balance ko. Nagulat ako. Wala naman akong ganitong transaction na naalala. Sumunod na naman. Panibagong transaction at same company. Same na Saudi ulit. So, naka-receive ulit ako ng message galing dun sa banko ko na, "Dear customer, to protect your account, we have temporary block your card." So, pag-uwi namin ng asawa galing grocery, galing Karif, kinuha ko agad yung card ko and I tried to withdraw. I tried to withdraw in a nearest bank. If I can still withdraw, if I can still take a money from my card. So, sunod-sunod na yung message sa akin na, "Dear customer, your transaction has been declined. Debit card ending, blah, blah, blah." Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walo! Walong message na receive ko, ganun. Samantalang isang beses lang naman ako nag-try nung pag-withdraw ko na hindi na siya naglalabas ng pera, hindi na siya nagka-cash out. So, doon na ako natakot na nagulat ako at tinawagan ko kagad yung operator. Dinoble check ko kung eto na kung magkano na lang ba talaga yung remaining balance ko. At nung sinabi ng operator na yun na lang yung amount ng pera ko, nag-hysterical na ako. Sino hindi mag-hysterical sa ganung sitwasyon, di ba? So, sobra akong OA na akong OA. Yung asawa ko talaga, hindi na mapakali sa kakaano sa akin, kakakalma. Dahil nga, sabi ko, ang daming ng tao nakatingin sa akin. Sabi ko, pera ko nawala na. Yung pera ko na pinagpagurang ko na ilang buwan, nawala na. Nalumo ako nung mga oras na yun. Sabi ko, paano yun? Paano pag hindi na ibalik? Paano na lang, anong gagawin? Hanggang sa, yun na nga, tumawag ako ng tumawag sa operator. At, in-advisean ako na pumunta na lang ng branch ng bangko. So, pagpunta ko ng bangko, na-approve yung first two transaction and yung pangatlong transaction, insufficient fund pa.
Ang lupit niyo. Ang lupit ng mga nagnanakaw na yan, mga scammer na yan, ang mga nagpo-fraud na yan. Ang lupit nyo. Hindi nyo talaga tinantanan yung card ko. Inulit-ulit nyo pa. Gusto nyo simutin ang laman. Nainis talaga ako. Nagalit ako. Nanghina ako. Mixed emotion ako yung mga panahon na yun. Hanggang sa sinabi ko sa kumpanya ko, sa mga manager ko, I shared my story to them and then tulala ako. Ilang araw din akong tulala na mababalik pa ba yung pera ko? Mababalik pa ba yun? Inaraw-araw ko yung pagtatawag sa bangko, sa operator, kung ano na ba resulta, paano na ba nangyari, may babalik pa ba yung pera. Hanggang sa, ayun, tatlong bangko yung pinuntahan namin. Unang bangko dito, pinakamalapit sa amin, pero wala pala silang face-to-face transaction. Lahat machine lang. So, ligwa, failed. Second na bangko pinuntahan namin, under renovation. Sabi ko, pangatlo, pag hindi na talaga, tong pangatlo na to talaga. Doon sa pangatlo, doon na ako naliwanagan. Binigyan na nila ako ng mga dapat gawin. Transaction ko, na-share ko naman doon sa bangko na yun. At alhamdulillah, tinulungan ako ng mga taong to. At si Kabayan, Nico, tinulungan din niya ako sa, hindi ko alam anong pangalan, buong pangalan niya, na operator na tumulong sa akin. Sobra akong naginhawaan. After a few days, naibalik naman po sa akin ang pera ko. Ng cash. Ang sabi sa akin, dun sa bangko, wag na wag mag-click ng kahit na anong email link na mga pinapadala sa atin. Sa kahit na ano, yung mga nakikita natin dyan sa social media, wag na wag tayo mag-click ng mga link dyan. So, yun yung in-advise sa akin, iwasan ang mga online transaction. Kung hindi may iwasan ng online transaction, at least siguraduhin legit, siguraduhin safe yung mga link o yung mga transaction ninyo na ibibigay ninyo information lalo na sa card ninyo. Ang hirap na ng panahon natin ngayon dahil nga, 'di ba, more on online transaction na tayo ngayon. Para sa akin na, para sa akin lang 'yun na. Mas safe sa akin 'yun. Ang cash on delivery kaysa yung card payment dahil nga hindi ka magbibigay ng card detail mo. Tinanong din pala sa akin sa operator kung nag-online transaction ako, yun pa. Sabi ko, never po ako online transaction na ginagamit yung card ko. Maliban lang talaga sa wifi namin, dito sa wifi na accommodation namin. Mas convenient sa amin, una sa lahat. Dahil anytime, kapag wala ka ng wifi, gamitin mo lang yung card mo, okay na, magkaka-wifi ka na. Hindi katulad ng cash, pupunta ka pa ng opisina, hantay mo magbukas, o habulin mo yung operating hours nila bago ka makabili ng wifi. So, yun yung nag-risk din kung nag-online transaction ako. Hanggang sa sinabi ko nga, never ako nagkaroon ng online transaction maliban lang dun sa wifi ko. At ngayon, iniiwasan ko na po. Kaya pasensya na kung hindi ako nakapag-upload na karaan dahil nga nawalan po kami ng wifi. At hindi ako nakabili kaagad dahil nga pagod na ako pag dumarating dito at gabi na. Na madalas nasasaraduhan na ako ng office hour. Kaya hindi ako nakakabili ng wifi. Ang hirap ng nararanasan natin ngayon. No? Nasa gitna tayo ng pandemic. Pero ang dami na nga naghihirap. Pero at same time, marami din yumayaman sa pandemic na to eh. Mga abuser na yan, di ba? Hindi, kasi nga, ang hirap po, lalo na sa aming mga OFW, lalo na sa akin, OFW, na may mga pamilyang pinapadalhan, o may iniipon, o may pinaghahandaan in the future, tapos isang iglap lang, isang di inaasang pangyayari, biglang boom! Mawawala na kaagad yun.
na hindi mo pinaghandaan yung mga ganong sitwasyon. So, yun po. Ingat po tayong lahat sa mga ginagawa natin sa online. Lalo na pagbibigay ng mga details sa ating mga personal information. Yan. Mahirap na. At stay safe, everyone. Stay safe and sana po nakatulong yung video na to para makaiwas o maging alerto tayo sa ating mga car details, sa ating mga pinag-iipunan, sa ating mga pinaghahandaan. So, ingat po ng marami. Na-share ko sa inyo yung lesson sa nangyari sa akin. And that's all for now. And always remember, stay beautiful in here. See you on my next vlog. Inshallah. Bye! At kung hindi ka pa naka-follow sa Instagram ko, please follow me in my Instagram, Anaya Mujib.